Yan. Ayun, tupong tali. Ayos po natin. Kunwari, ito po yung bayawak. Tapo niya yung ating pain. Papasok siya. So, uy! Uli! Oh. Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Magandang araw po mga kadulang. Tayo po ay maglalagay po ng saltok, kaya ay bitag o trap po para po sa bayawak. Okay, ito po. Yan. Nagawa na po tayo ng ating trap. Okay. Nandito po ako ngayon sa may mga puno po ng kawayan o kaya sa kakahuyan. Tignan nyo po yung tuong paligid. Yun. O, siguradong may mahuhuli po tayo na bayawak dito. Okay. May mga puno ng kahoy. Katulad po ng ipil-ipil, nara, dalipawan, may kawayan, may aludig, iba't ibang klase ng baging. Yan. Maliban po dyan, may mga insekto gaya po ng mga langgam at gagamba. Yan, may mga anay pa. Okay. Sige, simulan na po natin ang paghanap po ng iba pa po nating mga kailangan o kaya materyales. Actually, nakakita na po tayo ng ating location sa paglalagyan po ng saltok. Dito po banda. Yan. And then, kung nakikita nyo po yung sanga ng kawayan na yan, magagamit din po natin yan. Yun. Okay. Tatalin po natin itong mga sanga. Ay, saan maigi. Yun. Ayun, kunin natin yung kawayan doon. Sakitin ko. Ay.
Okay. Ito na yung kawayan. Pinutol po natin yung isang puno. Kasi sumabit po itong sanga. Para madali po natin makuha. Diba ito, hindi naman po ito masasayang eh. Dahil magamit po natin to pang poste sa ginagawa po nating bakod doon po sa manukan. Okay. Tali muna po natin to para hindi po tumaas. Yan. Gagawin po natin tong panali dito sa ating saltok. Para makita nyo po. Okay. Tiyakin po natin na itong saltok ay hindi po aangatin ng ating pamingwit. Okay. Yan. Bye. Okay. Ito yung ating pamingwit. Lock. Oh, tama. Eksakto lang siya. Eksakto. Putulan lang natin. Yan.
Itali natin ng mahigpit. Doon. Pero kailangan wag pakabuhulin ng ano, ng marami, para kung sakaling may mahuli, madali nating kakalasin, ano. Yan. Okay. Lagyan natin ng pasak dito sa may bunganga ng kawayan para hindi po mabuhol yung tali. Yan, maiwasan pong mabuhol. Okay, bilisan natin. Yon. Okay, subukan na po natin. Yan. Ngayon, tupong tali. Ayos po natin. Yan. Kunwari, ito po yung bayawak. Namoy niya yung ating pain. Papasok siya. Diretso. Uy! Huli! Oh. Okay. Sige. Pero kailangan ano, yung inyong pamingwit hindi masyadong malakas kasi baka masakal yung bayawak. Yeah. Ano ang ating pain? Ating pain ay ito po, mga itlog, mga bugok. Hindi po napisan ito sa incubator. Ngayon, medyo matagal na po ito, siguradong mabaho po ito. Ito, maamoy po ito ng bayawak. Yan, kasi yung mga bayawak gustong gusto po ng ano, mabaho. Yung mga naagnas na hayop, mabaho, ano. Ayan, ano sila, mga tinuturing na scavenger ng gubat. Okay, ngayon ilagay po natin to sa loob po ng ating saltok, isa-isa. Yan. And then siyempre puputukin po natin para maamoy. Yeah. Papasagin natin sa loob. Basagin natin yung basag.
natin dito. Yan. Baho. Nangangamoy na. Okay na. Yan. Yan ang ating setup. Nangangamoy na. Oh, kita nyo. Napasok. Yan. Okay. Yun. Okay, mga kababayan. At tignan po natin kung makakahuli po tayo. Yan, abangan lamang po sa ating video sa Dulang Ilocano Channel. At syempre, maaari nyo rin po mapanood dito sa ating Facebook page sa Kuya Abs Flores Adventure and Vids. Okay, hanggang dito muna po mga kadulang. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.